Welcome guys, welcome to my channel, welcome to Matalong, welcome to Eco Foundation. Magkuhan pa guys, kaya ito na pong panghala guys. Continuous yun guys. Sa katong ganahan pang mo donate o upang-update sa ilang grasya. Andam paming dawat guys para sa kabataan sa lungsod sa Matalong. Okay guys, karon January 3, 2020. 2021. Welcome to Eco Foundation. Muna itong programa guys, alang sa kabataan sa lungsod sa Matalong. Sa katong ganahan pa mo kuan, mo donate sa mga mupamit sa ilang grasya. Andam pa mo dawat ang Eco Foundation diri sa lungsod sa Matalong. I-message na ko guys, Francisco Pepe Jr. Katong mupamit bisag ginagmay, bisag mga biskwit o mga sardinas or noodles o mga duwaan para malipay lang ang kabataan sa atong lungsod sa Matalong. Okay?